Ngayon po ang dumarami ang kaso ng dengue sa bansa. Sa talisay Cebu, puspusa ng kanilang missing at anti-dengue caravan para mapuksa ang mga lamok na may dalang sakit. Live mula sa Cebu, may unang balita si Fe Marie Dumabok ng GMA Regional TV. Fe! Maris, magsasagawa ng misting operations ang lokal na pamalaan ng talisay sa mga paaralan ilang araw bago magsimula ang pasukan ngayong taon. Buwan-buwan ang isasagawang anti-dengue caravan sa mga barangay na may mga naitalang kaso ng dengue dito sa Talisay City. Ayon kay Vice Mayor Choi Asnar. Sa listahan ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit or RESU 7 ng Department of Health, nasa 33 kaso ng dengue ang naitala sa Talisay City simula sa buwan ng Enero hanggang Marso. Target ng Committee on Health at Talisay City Health Office na maibaba ang bilang ng dengue cases sa lungsod sa 2024. Noong 2023, nakapagtala ng 386 kabuang kaso ang Talisay City. Tututukan ng lokal na pamahalaan ang paglilinis ng paligid lalo na sa mga paaralan. Isa sa gawa ang missing operations bago ang pagsisimula ng pasukan sa July 29. Magsugod niya punta kay actually um, most of the time ang ato mga bata na sa eskwelahan. So nalipay ta kay ang ato mga eskwelahan kanang ingon na ito supportive po kayo sila o niya naginahinay na po padayon po ilang pangpalimpyo po sa ilang surrounding sa lailain ng mga eskwelahan. Base sa datos ng City Health Office, kadalasang umaakyat ang kaso ng dengue sa panahon ng tag-ulan. Maris, ayon sa Talisay City Health Office na bukas ang kanilang opisina sa pagtanggap ng mga request sa pagsasagawa ng misting. Pero priority raw nila ang mga lugar kung saan may naitalang kaso ng dengue. Maris. Daghang salamat, Fe Marie Dumabok ng GMA Regional TV. Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.